Yan si Kasungay, oh. Maraming salamat po kay Mendo. Puro quality po yung mga gagamba niya. Napapanood ko po talaga. Salamat po kay Mendo and like and share po. Kagamba, mayroon tayong deliveran dito sa Mandaluyong. Kilala nyo siguro to yung Saldi TV ba yun? Parang Kasungay yata, nasunugan daw yon. Totoo ba yon? Totoo ba yung chismis? Ayan kumuha ng gagamba, kilala nyo yan? Ayan si Kasungay, Ayan, thank you lang kaya. Murder ka sa akin. Ayan mga kagamba. Walang ligo ito, hindi walang libo. Okay, so yun mga kagamba, maraming salamat. Kagamba, si Jordan po. Jordan, Michael Jordan. Ayan, Maraming salamat po kay... Ito sa may Addition Hills sa Mandaluyong. Yan, ano masasabi mo, idol? Maraming salamat po kay Mendo. Puro quality po yung mga gagamba niya. Napapanood ko po talaga. Iyon, nakita niya sa actual. Nakita niya sa actual, lalong quality. Lalo po talaga, sobrang salamat po talaga. Tuwa siya. So yan mga kagamba, maraming salamat sa iyo, Jordan, ha. Thank you po, thank you. Dito tayo guys sa Mikawayan, Bulacan, si Sir Paulo. Yan. Kumuha siya ng isang kahay, pakita mo sa nakuha mo. Yan. Pinuntahan natin siya dito. Pinuntahan natin siya dito sa magandang bahay niya. Ayan, Ayan yung bahay niya. Ayan. Yan, ayan. Mayroon silang airplane dito. Ay, airplane ba yan? Kutsi pala. Si Sir, pangalan mo, Sir? Mel, yan. Kumuha pa sila bukuran ng pang derby. Yan mga kampas, San Mateo na naman tayo kay Sherwin, Ayan, kay Sherwin, yan ayan, Iyon, ganda ng pitak niyo. Mura lang yung pitak na yan, mga kagamba. Okay, thank you, Sherwin, ha. Salamat po.